Hi guys! Ayan, ito na yung processing ng miracle fruits na niluto na natin. Ayan, itim na siya. Ayan. Pinipiga na siya guys. Ayan. Ayan, ganyan guys. Tapos yung napiga na juice, iluluto pa natin siya ulit. Ayan. So, hanggat matapos ito, kasi dito maraming juice. Ayan, pipigain din yan. Ayan, pipigain yan. Ito guys, ayan. Tingnan nyo guys, pipigain ito guys. Maraming juice ito oh. Ayan, ito na yung miracle fruits na luto na. Ayan. Heart, mali. Isang mo ano, liso. See you later!